And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ka ni Kuya, bunso. Hi, DJ Rocky. Ako uli ito. Si Rain. Sumulat ako sa'yo para maglabas lang ulit ng nararamdamang sakit mula sa dibdib ko. May nangyari kasing hindi gaanong inaasahan. Kamakailan lang. Ito ang aking secret file. Ang hirap. Ang hirap kapag biglang nawala sa'yo ang isa sa mga taong pinakamahalaga sa buhay mo. Hindi ko maipaliwanag yung sakit. Basta ang alam ko, nakakadurog ng puso. Kasi hindi inaasahan yung pagkawala eh. Kaya ngayon, napapaisip tuloy ako, paano kaya kung buhay pa siya sa ngayon? Ano kayang nararamdaman niya? Ano kayang tumatakbo sa isip niya? Ano kayang ginagawa niya ngayon? Ano kayang kakainin niya? O ano ang isusuot niya? O ano ang kasalukuyang suot niya? Ang daming tanong sa isip ko. Nag-i-imagine na baka buhay pa siya. Baka buhay pa ang bunso kong kapatid. Habang isinusulat ko to, hindi ko pa kayang idetalye lahat ng mga naganap sa biglaan niyang pagpanaw. Pero gusto ko lang sanang kausapin siya, DJ Rocky. Gusto ko lang sanang alisin sa dibdib ko itong bigat ng dahil sa pagkawala niya. Sana marinig niya itong mga sasabihin ko. Hi, bunso. Kumusta ka na dyan? Sana maayos ang lagay mo. Miss na miss ka na namin. Ang daya-daya mo naman. Iniwan mo kami kaagad. Una sa lahat, sorry. Sorry kung hindi naging kuya si kuya sa'yo, ha? Ikaw pa nga ang mas naging kuya sa ating dalawa. Kasi sobrang bait mong kapatid at anak kila mama at papa. Ikaw na rin nga yung tumayong provider sa pamilya natin eh. Ikaw rin, itong may initiative na itawid ang pamumuhay ng pamilya natin. Minsan,
Sinabi mo kila mama at papa. Ma, pa, magtitinda kami ni kuya sa harap ng bahay para magkapera kami. Para hindi na kami hihingi sa inyo, ha? Doon pa lang, nakita ko na yung ugali mong maaalalahanin at pagiging business-minded. Sa totoo lang, ikaw ang naging best friend ko. Habang lumalaki tayo, naalala ko pa. Dati ako yung idol mo. Ginagaya mo kung paano ako manamit. Gusto mo kung ano ang meron ako, meron ka rin. Then may isang pangyayari na hindi ko talaga makakalimutan. May kaaway ako noon. Hindi ka nag-alinlangan. Sinugod mo. Hindi ka pumayag na maapi ako. Naging sobrang protective mo bilang kapatid. Pero sa pagitan natin, hindi rin naman nawawala yung mga away. Naalala ko, nagkaroon tayo ng pagtatalo. Ikaw, halos masuntok ko na. Pero hindi ka lumaban sa akin. Malaki yung respeto mo sa akin. Nakakamiss lang. Kasi unti-unti ka nang dumistansya bilang best friend ko. Noong naging high school student ka na. Hindi ka na mahilig magkwento sa akin. Madalas ka nang tahimik. Noon ngang 2007, pagka-graduate mo sa high school, huminto tayo parehas sa pag-aaral. Ang ginawa mo? Namasukan ka sa isang bakery. Kahit sobrang baba ng sahod, ayos lang sa iyo. Kasi gusto mo, makapag-ipon ka lang para makabalik ka lang uli sa pag-aaral. Hindi mo namamalayan, nakakuha ka na ng mas magandang trabaho. At doon ako talagang humanga sa'yo. In short, ikaw na yung naging idol ko. Pero nakakalungkot lang na hindi mo natapos yung pag-aaral mo. Kasi nga, ikaw na yung tumayong provider sa pamilya natin. Ikaw na rin yung tumayong ama sa atin. Kahit ikaw yung bunso. Alam mo, sobrang nahihiya nga ako sa'yo sa parteng yun. Ikaw pa yung mas naging kuya kesa sa akin. Dumating din yung puntong nakapag-asawa ka na. Ako pa ang nakuha mong best man sa kasal mo. Pagkatapos, nakapagnegosyo ka rin ng sarili mong water refilling station. Sobrang saya ko para sa'yo. Kasi, ang dami mo nang narating sa buhay. Pero kahit pala ganoon, hindi pa rin tayo natatakasan ng pait ng kapalaran. Nalaman na lang namin, nagkaroon ka na ng sakit na medyo maselan. Doon ka na unti-unting nagkaroon ng depresyon. Ultimo, maliit na bagay lang. Mabilis ka nang magalit. Kaya medyo napalayo ka sa amin. Ganun pa man, hindi mo itinigil ang buhay mo. Kasi nagpatuloy ka pa rin sa pagtatrabaho. Sa negosyo mo. February 17. Biglang nag-message sa akin si Mama. Ilang araw ka na raw hindi makontak.
Napag-alaman ko rin na nagkaroon kayo ng pagtatalo ng asawa mo. Umabot daw sa puntong maghihiwalay na kayo sa bigat ng pinagdaraanan ninyo pareho. Pero hindi naman natuloy. Tinawagan ko rin nga yung mga pinsan natin. Sabi ko nawawala ka. Noong mismong araw na yun, nakatanggap na lang ako bigla ng tawag kay ate. Umiiyak siya sa kabilang linya. Sabi na lang niya sa akin, "Wala na si Bunso. Iniwan na tayo ni Bunso." Alam mo, grabe ang pagkagulat ko noon. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko, sa nangyari sa'yo. Natagpuan ka na lang sa bahay ninyo. Wala ka ng buhay. Tahimik kang namayapa. Kinabukasan, pinuntahan ka namin agad kahit madaling araw. Bumiyahe kami mula Quezon City papuntang Laguna. Pero yun nga, huli na ang lahat. Hindi ka na namin maibabalik dito. Hindi ka na namin mababalik, Bunso. Bunso, bakit naman bigla-bigla ka na lang nang iiwan? Nung nakakaramdam kang may mabigat kang problema, sana nagsabi ka sa amin. Hindi man namin masolve ang problema mo. Sana nagawan namin ang paraan para mabawasan yung bigat sa isip at puso mo. Sana hindi mo sinolo lahat. Alam mo, naiisip ko tuloy na sana ako na lang yung nawala. Ang dami mo pa kasing plano eh. Huling usap ninyo ni ate, sabi mo, babalik ka na muna ng Maynila. Doon ka na lang magtatrabaho. Kaso, hindi na nangyari. Ilang buwan na ang lumipas, Bunso, no? Pero parang kahapon lang yung nangyari. Sobrang miss na miss ka na namin, Bunso. Mahal na mahal ka ni Kuya. Alam mo yan. Pasensya na. At hindi ako magpapaalam sa'yo. Hindi ako naniniwala sa goodbye. Siguro, hanggang sa susunod na lang nating pagkikita. Bandayan mo na lang sana kami rito. Darating din ng araw. Magkakasama tayo uli. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Rain. At ito, ang aking secret file.